Hello mga sisters, malapit na naman ang katapusan at ibig sabihin malapit na naman ang sahuran. Yung iba excited sa kanilang mga sasahurin pero yung iba medyo okay lang kasi alam na nila na halos walang matitira sa kanilang sasahurin sa dami ng gastos nila. Ang importante, meron tayong mga trabaho kasi marami dito sa Madrid ang walang trabaho. Lalo na sa Pilipinas, sa dami ng kalamidad, dami ng mga sakuna, dami ng problema. Marami dun sa kanila ang mga walang trabaho at mahirap kumita ng pera. Magpasalamat tayo magpasalamat tayo dahil kahit nahihirapan tayo sa ating trabaho, meron tayong inaasahan buwan-buwan. Diba? At sa video na ito ay hayaan yung i-share ko sa inyo ang kung magkano yung sahod ng isang dishwasher or lavaplato sa Espanyol dito sa Madrid. Excited na ba kayong malaman kung magkano ang kanilang mga sinasahod? Sasabihin ko sa inyo later sa video na ito. But ngayon sa mga bago po sa aking channel, kung kayo ay bago dito sa aking channel, paki-click po ng like at subscribe at ang notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago akong video. Kung ikaw ay bagong dating dito sa Madrid at gusto mo agad magtrabaho sa restaurant, ang pinakamadali mong pasukang trabaho ay ang pagiging dishwasher or lavaplato kung ikaw ay lalaki. Pero kung sa babae, madali din naman sa bahay. Bakit dishwasher? Kasi bagong dating ka pa lang dito at hindi ka pa marunong mag-Spanish. But later on, pag marunong ka nang mag-Spanish, pwede ka nang ma-promote bilang kusinero, sushiman, kamarero, at pwede rin maging chef. Ayan. Yan yung mga trabaho na pwedeng pasukan sa resto. But ngayon, pag-usapan natin kung magkano ang sinasahod ng isang dishwasher. Nasa 800 to 1,200 euro lang naman. Nasa 800 to 1,200 euro monthly. O, diba? Pwede na ba o pwedeng-pwede? That's around 40,000 to 70,000 pesos monthly. Diba? Ang laki. Grabe, no? Ang pagiging dishwasher ay mahirap na trabaho. Hindi biro ang maging isang dishwasher. Ang pagiging dishwasher ay mahirap pero marangal na trabaho at malaki naman yung sinasahod. Ang kauna-unahang trabaho ni husband sa restaurant ay ang pagiging dishwasher. At ang oraryo niya or ang time niya noong pumapasok siya ay from 1 o'clock 1 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, tapos uwi siya ng bahay, tapos babalik na naman siya ng 9 o'clock hanggang 1 o'clock ng madaling araw. Bakit ang oras niya ay 8 hours lang a day, 40 hours a week, at meron siyang 2 days off. At ang sinasahod niya that time ay ang bruto niya ay 1,250. Bruto yon. Ang ibig sabihin, hindi pa natatanggal dun yung mga kinakaltas tulad ng mga SS, RPF, mga retention, yung pagkain, at marami pang iba. Kaya nagneneto lang siya noon ng nasa 1,033 to 1,067 euro monthly. Ang kagandahan po sa restaurant na pinasukan ni husband doon, kasi malaki siyang restaurant, at gusto ko magpasalamat muna dun sa aming kaibigan na nagtiwala sa amin. Thank you, sir. Thank you, boss. Thank you, hepe. Maraming salamat sa iyo kasi siya yung nagdala sa amin sa restaurant na pinapasukan namin. Napakalaking utang na loob po namin sa kanya dahil nagtiwala siya sa amin na kahit bago pa lang kami nagkakilala, bagong pasok doon, ay alam niya naman na maganda naman tayo magtrabaho kaya ipinasok niya tayo doon. Ang kagandahan dito sa restaurant na pinasukan ni husband bilang dishwasher ay meron silang weekly tip at saka monthly bonus. Ang weekly tip, yun yung mga tip na ibinibigay ng mga kliyente kung nasiyahan sila sa servisyo ng mga kamarero at kamarera, yung mga waitress, nagbibigay sila ng 5 euro, 10 euro, may kumain pa doon sa restaurant na pinagtatrabaho niya sa dishwasher ng 80 euro. Ayan. At yun ay weekly binibigay sa kanila. Ang average niya ay ang minimum niya ay 20 euro hanggang 40 euro weekly. O, diba? Malaking bagay yun sa mga katulad nating trabahador dito at yun ang kagandahan naman na nagtatrabaho ka sa restaurant, may mga weekly tip. Ang monthly tip naman ayun ay depende sa sales ng restaurant. Kung halimbawa 100,000 ang kailangan nilang benta sa isang buwan at umabot ng 150, malaki-laki yung inyong bonus.
At ang monthly bonus ay depende rin syempre sa performance nyo, kung paano ka i-evaluate ng iyong boss, ng iyong hepe, yung kasama mong enkargado sa bara. Yan. At yun, may weekly tip, may monthly tip, at ang monthly tip ay from depende kasi, minsan 30 euro hanggang 100 euro. Kung ikaw ay isang dishwasher or normal na trabahador lang doon. Siyempre, yung may mga matataas sa posisyon, mas malalaki yung bonus nila. Magkano na nga ang sinasahod ni husband dati? Ang neto niya ay 1,033, tapos ang naipon niya na weekly tip ay in total ay 140 euro, tapos ang kanyang monthly na tip, monthly bonus ay minsan inaabot ng 80, kaya nasa 1,250 euro. That's around 70,000 pesos. Ayan, nasabi ko na sa inyo ang sahod ni husband nung isang dishwasher pa lang siya. At mukhang okay naman, 'di ba? Okay naman na yung sahod niya na 70,000 euro monthly. Ang laki nun, 'di ba? Kung sa Pilipinas lang yung gagastusin, pero kung dito sa Madrid natin gagastusin, maraming gastos dito tulad ng bayad sa bahay, bayad sa kuryente, sa tubig, sa ilaw, sa gas, sa wifi, yung pagkain pa namin. 4 po kami dito at kung isa lang yung nagtatrabaho ay hindi po kakayanin. Ayan, at sana po ay may nakatulong po ang video na ito sa ating mga kababayan na gustong pumunta dito, gustong magtrabaho as a dishwasher or lavaplato. At sana ay nakatulong ng konti ang video na ito sa inyo kung magkano nagkaroon kayo ng idea kung magkano bang sinasahod ng dishwasher. Ang ibang restaurant, dagdag ko lang po, ang ibang restaurant, ang pinapasahod lang nila tulad ng mga maliliit na restaurant ay nasa 800 to 900, 800, 850, 900. Ito po ay depende sa laki ng restaurant, depende kung gaano karami yung hugasan nyo, at depende rin sa kung magkano ang i-offer sa inyong sahod ng empresa, at depende rin po sa lahi kasi yung ibang lahi ay mas mababa ang sahod na ibinibigay ng empresa sa naririnig ko. At napakaswerte po natin mga Filipino kasi tayo yung mga highest paid na mga dishwasher dito sa Madrid. At saludo po ako sa mga Filipino na masisipag at ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya para sa kanilang pamilya. Nung si husband ay isang dishwasher, ang ginagawa niya ay kinukuha niya yung mga plato tas nilalagay niya sa makina. Huwag po kayong mag-alala kasi yung mga restaurant dito, merong mga makina talaga na pinaglalagyan ng mga plato, ng mga tasa, ng mga kutsara para yung machine na talaga ang maghugas. Kaya lang minsan may mga malalaki tulad ng mga kaldero, ng mga kawali na kailangan mong gamitin yung kamay mo para linisin yon. At medyo nakakaawa din ng konti kasi lahat ng dumi sa resto ay doon pupunta sa dishwasher. Pero malaki naman yung sahod at okay naman, marangal naman na trabaho ang dishwasher. At dahil si husband ay masipag at maayos magtrabaho, na-promote na siya ngayon na kusinero. Kaya congratulations! Sana po ay nakatulong ang video na ito sa ating mga kababayan dito sa Madrid at sa mga gusto pong pumunta dito mula sa iba't ibang parte ng Europe. Marami pa pong trabaho dito, hindi lang po dishwasher, may mga kusinero, kamarero, marami pong trabaho dito sa mga restaurant, sa mga bahay. Please don't forget to click like kung nagustuhan nyo po ang video na ito, at pwede rin kayong mag-comment kung may mga gusto kayong itanong o may gusto kayong i-share, at pwede nyo rin pong i-share sa inyong mga kaibigan, baka po may mga matutulungan tayo. That's all, and God bless po sa inyong lahat. Ayan, kung mapapansin nyo po, ito ay ang aming terrace. Ayan, sobrang lamig po dito kaya dito lang tayo muna sa loob.